Hi guys! Welcome back to my channel. So today's mag-unboxing tayo ng Huawei Nova 7i. So today guys is mag-unboxing tayo ng Huawei Nova 7i. And don't forget to subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga vlogs. So guys, mag-i-start na tayo. So, ito yung box ng Huawei Nova 7i. So, makikita nyo dito guys is, ayan, 128GB na siya and 8GB RAM. And, ang color niya is midnight black. So, guys, bubuksan na natin. Ayan. So, guys, ito siya. Ayan na yung phone. Ayan, guys. So, i-open natin siya. So, guys, ayan yung color niya. Midnight black. Ayan yung camera and ayan yung harap niya, guys. So, mamaya na tayo dito sa phone. So, salaman muna tayo ng box. So, guys, ayan. Andito yung pin. Ayan, pambukas ng SIM. And, syempre, yung mga manuals. Ayan, nandito din siya. So, ayan guys. So, guys, meron na rin siyang fast charger. So, nandito yung charger niya. Ayan, guys. Okay naman yung charger niya kasi fast charger na siya. And, ito ang kanyang earphone. Ayusin natin. Bubol na siya. Ayan guys. Ayan yung earphone. Ayan. Sakto lang. Ayan siya. Ganyan siya kakapal. Ito yung pinaka-connector. Ayan guys. So guys, pag in-open natin is ayan. So, ngayon is 7:06 PM na. So, open natin siya. Ayan, guys. So, check natin yung camera. Ayan, guys. Malinaw siya. Makikita nyo. Check natin. Ayan, guys. Ganyan siya kalinaw. And sa harap, try natin mag-picture. May ganyan na rin siya, guys. Ayan, guys. Pangat ko naman dyan. Ayan yung tsura. Okay din siya, guys. Maganda yung camera niya. So, may Teams 10. Ayan. So, settings natin is ayan, guys. Storage 128GB. So, ang laki na niya, guys. Ang laki ng space. Ayan, guys. 8GB RAM na siya. So guys, AI quad camera na rin siya. And dito nyo itatouch yung fingerprint nyo. Pag nilagay nyo siya, so mas easy siya. Kasi isang pindot mo lang, mag-open na agad siya.
7i ngayon is 13,999. Kung gusto mo bumili, is sobrang worth it siya. And swak na swak siya sa bag. So guys, lagi itong sold out sa mga Huawei stores. So kami is bumili kami sa Huawei store sa Gilmore.